Hello everyone, this is Simple Eva at kung bago ka pa lang sa aking channel, welcome to my channel and please like, share, and subscribe para marami tayong matulungan sa aking tutorial na gagawin. So kung ready ka na, ang gagawin natin for today is tuturo ko sa inyo kung paano mailipat yung whole playlist sa inyong watch later in just one click. So we start na guys, and then punta tayo sa aking YouTube. And then, library, watch later, itong aking watch later, check. Cleared history yung aking watch later guys, as you can see. And then, punta tayo sa aking messenger to check the link, to get the link. And then, kukuha ko ng link. Meron ako ditong sample. Long press nyo yan, and then copy link. And then, punta tayo sa aking Chrome. Click Chrome and then paste dito sa browsers yung inyong link. Paste. And then naka-paste na guys, and then go. Ito guys, dapat ay mag-appear sa inyong screen. So ang gagawin natin dito guys is dapat naka-login kayo sa inyong ipi-play sa nyo. Okay, ita-transfer ko sa mag-switch akong account. Mag-switch akong account kasi ipi-play ko siya sa isa kong account. Kasi guys, dapat naka-login kayo sa kung saan kayo magpi-play. And then, naka-switch ng account ako guys. And then, ang gagawin natin guys is, i-click natin tong play all. And then, pause natin. Ayan, pause nyo muna. Ano ba? Ayaw mag-pause. Ayan, naka-pause. Eto guys, nakikita nyo, 90 yung aking i-play. 90 videos. And then, ang gagawin natin dyan guys is scroll up natin. And then, dito sa baba, nakikita nyo dito sa baba, ang mga suggested videos. So, mag-click tayo dyan ng isa. I-add queue natin. And then, ang gagawin natin ay click natin tong 3 dots. And then, add to queue. And then, malilipat na yun, masasama yun dun sa ating playlist. So, check natin kung nandito na nga siya. Yung isang video. So, dito na siya guys. Itong pinakalas, ito yung pinag-add to queue ko. And then, ang gagawin natin guys is click the save. Here, sa taas. And then, nakita nyo guys, andito na siya. And then, save to, and then, click nyo yung watch later. So, ayan guys, nakita nyo, added to watch later. So, automatically, andun na siya yung ating playlist sa inyong watch later. So, pupuntahan natin yun to check kung nandun na nga talaga yung playlist natin. So, punta tayo sa aking YouTube. And then, sa aking library. And then, eto na siya guys. Eto na yung 90 videos na inilipat ko sa aking watch later. Ayan, eto na siya guys. As you can see, napakadali lang. Napakadali. And then, yung pinag-add to queue nyo, pwede nyo nang i-delete yon. So, ayan guys. So, napakadali lang maglipat ng playlist, whole playlist sa inyong watch later. So, sana nagustuhan mo yung aking video at nakatulong ako sa iyo. And thank you so much. Please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. Bye!